Yon, welcome back dito sa JB Vlogs TV mga idol. So bali may bagong gawa ako na Vietnam kite na maliit lang, dalawang tangkal. Try natin kung lilipad siya. Ito siya, papakita ko sa inyo kung lilipad ba talaga. Ito siya mga idol, oh. Tingin nyo, lilipad kaya ito. Sobrang liit niya. Ayan, dalawang tangkal. Tapos pati itong guriyon ng pinsang ko, papali pa rin din namin, yung puwet ibon. Ayan, dalawang tangkal. Bali, di ko na nagawa ng tutorial ako, video yung aking paggawa mga idol. Kasi may mga tutorial na din naman ako na ano, ng maliliit na guriyon dito sa aking YouTube channel. Search nyo lang kung paano gumawa ng mini guriyon o kay maliit na guriyon. Makikita nyo doon kung paano. Ayan, dito na kami mga idol. May nagpapalipad din, oh. Tawag dyan, Delta Kite. Yan. Ayan yung in-order sa Lazada o kay sa Shopee. Yan. Yung maliit na guriyon namin. Try namin kung lilipad. Ahagis muna. Para diretso. Oh. Oh, 'di ba? Malikot, malit kasi. Ahagis mo. Dito ka, oh. Dito ka. Batog mo, ah. Oy. Tiyan eh. Para dito mama. Dito ka. Silahin mo na lang. Yan. Dito niya hatakin sa gilid kasi may nagbabalibol. Shout out kay Alexander. Hey! Oy! Lumipad. May na lang yung hangin, di tinamaan. Ah, may na yung hinihita natin, ah, yung piloto natin. Hindi yung mapalipad. Yun. May na yung hangin. Hatak. Game. Oops, sandali. Tayo muna yung akin. Okay. Oh, ayan, luklok. Lulus. Oh, di. Oh, sabi mo may kiling, hindi naman. Hangin lang yun, kulang. Oh, angas, oh. Ang atin, doon maliit. May kiling siya. Ang selan ng maliit kasi. Ito, ang ganda ng lipad, oh. Ayos. Sobrang solid ka, Gabi. Taas, oh. Ganda ng lipad. Ang atin. Yun, maliit. Hindi halata. Susum natin mamaya para makita. Yan. Ito naman yung dibon. Angas ng lipad. Sumba niya ano, kumikitay. Kumikita yung sumba niya sa ako. Pero malakas din. Atin, no. Bulilit. Ayan. Malakas pala kami sa taas, ah. Atin kaya naman, oh. Sige. Hindi lang mabuhat yung tali, oh. Kasi ang bigat. Okay na yung dobling sinulid dito. Itong nylon, mabigat pa sa kanya. Mahina. Mabigat yung tali. Ito, banat naman yung size 130, oh. Hindi naman siya kalakihan. Wala pang isang dipa. Tapos, kumikitay. Sa sobrang payong niya, pwede na pang kitay. Kumikitay nga. Pali, yung pang ano, pang derby. Pang derby, parang derby kite tawag. Parang pwedeng pang pustahan. Derby kite. Ang delta kite, di mapalipad kasi kapag nilululusan, bigla siyang nagdadive o kaya sumasalimpad. Ayun, mahirap kapag yung saranggola, tela o kaya yung ano, binili. Sumasalimpad talaga yung mga idol kasi yung parisukat nila, hindi tama. Tapos yung frame din, yung problema dyan, yung frame niya. Kulang. Kasi ilang piraso lang yung kawayan ng delta kite eh, kapag sa ganyan eh. Taas na. Okay na yan. Bahala kayong magkano mamaya, ha. Pulon.
Gawin pa din Delta Kite. Lulusan mo! Ayan, hinay-hinay mong lulusan. Huwag mong bibiglahin. Baka dumugo. Ay... Uy, lumipad na. Sasalimpad yan mga idol ninyo. Kapag sumirok yan, dire-diretso. Atin o, mababa yung tali. Hindi mabuhat. Ala, umikot. Tatagod ba kayo lang nirag natin? Tapos sumirit ulit. Bilis niya bumulusok ang likot. Yun o, ibigay mo na. Tapos nanong di ibon. Yung pwet ibon o. Ang payong. O diba, dito naman sa kabila yung ano niya. Ano ng hangin. Among nalakas po kayo, ibigay mo. Ala! Ala! Tinaman! Pag-iikwasan yan, tali nila. Umiwas, simuliit. Pero pare siya ba lang sa galat? Suwabi yan. Ay, yung may-ari ng Delta Kite. Di ba pa kanil Delta Kite niyan, likot. Pakaan pa kaliwa para itong maliit. So baka may mga nagtatanong sa inyo mga idol kung nasan na yung isang maliit, yung puwet ibon na dalawang dangkal. Bale, itong pinsa ko kasi, nung pinalipad nila, binitawan niya. Kaya ang nangyari, lumipad yung lata. Ayun, sa Pusurubyo na siya bumagsak, galing pa dito sa Manawag. Kaya ngayon, ginawan ko ulit ng bulilit tong pinsan ko, tong kapatid niya, para may maliit siyang papali pa rin na guryon, di ba? Umiyak na ako, umiyak na. Hey! Sumulot! Ay, hindi ka kita. Ikot na. Ay, feeling siya. Ang kulit, munti ka na sumabit. Yan. Sabali, nilagyan ko na rin ng sumba yung ano, yung puwet ibon na isa, tong kulay berde, kasi para hindi siya boring. Kasi pag walang sumbang guryon para sa akin, naboboringan ako kasi wala akong pinapakinggan na tumutunog eh. Mas maganda kasi pakinggan kapag lumilipad tapos may sumba, di ba, kasi tumutunog. Yan. Yun. Bali, ano na, hapon na, mga mag-aalas 6 na. Pero ngayon lang kasi nagkahangin, kaya ngayon lang kami pumunta dito. Babaan mo ng konti. Pulunin mo ng konti. Babaan mo. Pulunin mo ng konti. Para kahit bumagsak siya, dyan lang siya babagsak sa bakanting lote, hindi siya sa mga puno. May kiling kasi yung ano natin, yung maliit natin mga idol, tapos may kalakasan yung hangin. Kasi yung mga malilit na guryon, pang saktong hangin lang yan. Kapag malakas yung hangin, okay, nasobran yung hangin, talagang iikot, okay, sisirok talaga siya. Ayan. Yan, babaan nyo na. Kasi hapon na rin, baka umulan. Okay lang naman na maulan nito mga idol, itong mga saranggola namin kasi plastic naman yung pabalat, waterproof. Problema nga lang, itong mga bata kapag naulanan, ba magkasakit. Ayan. Ito, hindi na to, no? Hindi na to bata. Bulilit nyo. Ayan, bulilit na Vietnam kite. Palit kayo. Then, dito ka. Usod ka dito, oh. Ay, hindi. Okay na dyan. Hindi na maabot yan. Lapit na. Bilis mo pulo. Nabutan na tayo ulan. Sige. Bigat kasi. Hirap pulunin niya mga idol kasi kilo yan, eh. 1 kilo yan, eh. Bigat, nakakangawit. Sige, birit. Ah, angas ng tindig. Maliit, lapit na bumaba. Oh, di ba? Pag yan, di mo pa na perfect landing. Ay, nako ka. Si, pati ikaw, dapat mo perfect landing. Dapat maparisukatan mo. Babagsak yan, babagsak yan. Malikot. Inga. Malikot ang malit talaga eh. Ah, maparisokatan niya. Tingnan natin. Ang kaya niya. Hey! Ah, di pa bumaba. Ayun, na perfect landing. Eto kaya. Tingnan natin yung galing ni Denden. Ang kaya niyang perfect landing. Kung hindi siya sasadsad o kaya ay mapaparisokatan niya. Shout out kay paring Makoy.
Makoy. Boom! Intikan! Ayos. Perfect landing. Yay, pulon. Uy na tayo.